sa ating headlines. Wala naman po dapat ikabahala. At tiningnan talaga ng doktor habang ginagawa yung MRI sa kanya, tiningnan ng doctors kung meron bang naipit na ugat that causes the pain. Wala naman po. Pangulong Duterte, may muscle spasms batay sa resulta ng kanyang check-up sa iniindang back pain. I'd like to announce that the Supreme Court has officially received a copy of the appointment papers of Judicial M. Peralta as 26th Chief Justice of the Philippines. Diosdado Peralta napili bilang bagong Chief Justice ng Korte Suprema. There's a vetting process of which is being undertaken by the Office of the President. So whatever the suggestions of the public on how the President should choose the next Chief PNP, I suggest we respect the President. Mga kandidato sa pagka-PNP Chief na sina Police Lieutenant General Camilo Cascolan at Police Major General Guillermo Eliazar handang sumailalim sa lifestyle check. Desisyon sa pagpili ng susunod na hepe ng PNP ipinauubayan na sa Pangulo. Nasa headquarters na sila, undergoing investigation at dinisarm na namin while investigation is ongoing. Ilang pulis sa NCRPO na na-deploy sa National Bilibid Prison ipinarecall dahil sa pagpupuslit ng mga kontrabando. Rotational water service interruption sa mga customer ng Maynilad at Manila Water magsisimula na bukas. Sa balitang abroad, Hong Kong Chief Executive Carrie Lam planong palitan ng China. At tunghayan ang world's largest freshwater fish na ibinibida ngayon sa ilang chef sa Brazil. Magandang gabi Pilipinas, tayo ay sabayan na napapakinggan sa DZEC Radyo Agila 1062 sa Mega Manila at sa ating mga Radyo Agila Provincial Relay Stations sa mga lungsod ng Dagupan, Lucena, Cebu at Davao. Sa detalye ng ating mga balita, ang back pain raw na nararamdaman ni Pangulong Rodrigo Duterte ay sani ng muscle spasm at walang dapat na ipag-alala. Ayon ito kay Senator Christopher Bongo na dating aide ng Pangulo. Sabi ni Go, kumonsulta na si Pangulong Duterte sa mga doktor at nagpa-MRI na at wala namang nakitang dapat ikabahala. Si Mean Corvera sa report. Kinumpirma ni Senator Christopher Bongo na nakapagpakonsulta na sa mga neurosurgeon si Pangulong Duterte. Ayon kay Senator Go, pag-uwi nila ng Pilipinas mula sa biyahe sa Japan, dumiretso sila sa burol ni dating Senate President Aquilino Nene Pimentel bago nagpunta sa mga doktor. In-x-rayan niya ang Pangulo at sumailalim sa MRI dahil sa idinadaing na pananakit ng likod pero walang nakita ang mga doktor. Sinabihan niya ng mga ito na muscle spasms lang ang nangyari sa Pangulo na posibleng dulot ng pagkakasemplang nito sa motorsiklo. At nagpa-MRI po siya. At wala naman pong nakitang dapat ikabahala. Sabi ng mga doktor niya, mga expert, ito yung mga surgeon doctors niya, before pa, ay wala pong dapat ikabahala. Purely muscle spasms ng pulo. Tiniyak ni Go na maayos ang kondisyon ng kalusugan ng Pangulo at pinayuhan lamang ito na magpahinga ng ilang araw at iwasan ang matagal na pagtayo. May mga medisina na dapat at kailangan po magpahinga ng Pangulo. He was advised to rest. Rest. Kailangan talaga. Masakit talaga yung dahil yung sa pagkabagsak niya, sumakit yung likod.
Nakita nyo kahapon, kaya bumili po ako ng cane doon sa Japan. May nararamdaman na anya noon pa ang Pangulo dahil hindi ito ang unang beses na nahulog ito sa motorsiklo. Nangyari anya ito noong hindi pa siya ang Pangulo. Hindi naman anya kailangan ng total bed rest ng Pangulo kaya walang dahilan para mag-leave ito sa trabaho. Katunayan, ayon sa senador, hindi nakansela ang mga aktibidad ng Pangulo at tuloy ang nakatakda nitong pagharap bukas sa Vice Premier ng China at pagdalo sa ASEAN Summit sa November 2 hanggang 4. Ang kinabahala namin at first, kung tinamaan po yung kanyang spine since it was unbearable pain nga po yung nararamdaman niya kahapon. Pero salamat po sa Panginoon at wala naman po dapat ikabahala. At tiningnan talaga ng doktor habang ginagawa yung MRI sa kanya, tiningnan ng doctors kung meron bang naipit na ugat that caused the pain. Wala naman po. Nakita nila purely muscle spasms at yung gamot na binigay sa kanya. Naniniwala naman ang mga senador na hindi life-threatening ang sakit ng Pangulo, katunayan ay nakakalakad pa ito. Sabi ni Senate President Vicente Soto, ganito rin ang naging sakit noon ng kanyang asawang si Helen pero nagamot. My wife and I have just been through a procedure. Sinamahan ko siya. Karoon siya ng procedure in the spine. Yung slip bone yung kanya, hindi lang slip disc. So, the president has something like that, o may nangyaring gano'n sa kanya, that's treatable. Sabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, normal sa Pangulo sa kanyang edad na makaramdam ng iba't ibang sakit. You know, the president is a fatalist. When I say he's a fatalist, sabihin niya, kung bukas mamatay ako, mamamatay ako. Hindi ko itatago sa inyo yan. Yan ang style ng ating Pangulo. Kaya mahal na mahal siya ng tao kasi upfront siya, hindi siya namubola. So I think if there's a serious problem with the president, he will let people know. He's not the guy who will hide it. He's not the person who will hide it. So I think his condition is not a fatal condition. I don't think it's going to hamper his day-to-day activities as president. Pero apela po namin sa kanya, we're appealing to him as a fellow Mindanaoan, and we look up to us, Mindanao, our leader for the country, and leader of Mindanao, is to restrain already himself from such dangerous activities. Para matapos yung kanyang term para sa ating bayan. Thank you, sir. Salamat, sir. Para kay Zubiri, hindi na kailangang maglabas pa ng medical bulletin ang Malacanang sa tunay na sitwasyon ng kalusugan ng Pangulo dahil maayos naman ang kondisyon nito at transparent naman ang palasyo. Pero umaapela siya sa Pangulo na tigilan muna ang mga dangerous activities tulad ng pagmumotorsiklo para matapos pa ang kanyang termino. Incapacitated, and the Constitution naman, incapacitated means whether you're in a coma, you can no longer think and function normally, and the president can do that. I have no worries about that. I'm just worried about his health, that they get him a good doctor for his back pain. Apela po namin mga taga Mindanao, is mag-ingat po siya sa mga ganong klaseng activities kasi gusto po namin siya makatapos sa kanya term. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, IM1 with 25. Sa iba pa ring top story, inanunsyo ng Korte Suprema na si Associate Justice Diosdado Peralta ang napiling bagong punong maestrado ng SC. Kinumpirma ito kanina ng High Court matapos matanggap ang appointment papers ni Peralta mula sa Malacanang. Si Moira Encina sa detalye. Si Associate Justice Diosdado Peralta ang napili ni Pangulong Duterte bilang bagong punong maestrado ng Korte Suprema. Inanunsyo ng Supreme Court ang pagkakatalaga ni Peralta bilang ika-26 na Chief Justice matapos matanggap ang appointment papers ito mula sa Malacanang. The Supreme Court has officially received a copy of the appointment papers of Diosdado M. Peralta as 26th Chief Justice of the Philippines, succeeding the retired Chief Justice Coco as Chief Justice. We would just like to confirm that the 26th Chief Justice of the Philippines is Chief Justice Diosdado Peralta.
Magisilbing purong maestrado si Peralta hanggang sa March 27, 2022, pagsapit niya sa edad na 70 taong gulang na mandatory retirement age ng mga justices. Si Peralta ang most senior justice na nag-apply sa pwesto kung saan nakatanggap siya ng 7 boto mula sa JBC. Naitalaga sa Korte Suprema bilang Associate Justice si Peralta noong 2009. Si Peralta ang nagsulat ng controversial na desisyon ng Supreme Court na pumabor sa paglibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Bago naging maestrado ng Supreme Court, naging presiding justice ng Sandigan Bayan si Peralta. Nakilala rin si Peralta na hukom bitay noong siya pa ay Quezon City RTC judge dahil sa magit 40 sinentensyahan niya ng parusang bitay. Tubong Lawag City, Ilocos Norte si Peralta na nagtapos ng abogasya sa UST noong 1979. Naging emosyonal noon si Peralta sa pagsalang niya sa public interview ng JBC kung saan inigilit niya na deserving siya na maging punong maestrado kahit siya ay hindi naging bar top-notcher at honor student. Noong siya ay piskal pa ay kinilala siyang most outstanding public prosecutor of Manila para sa taong 1990 hanggang 1991. Tinawaran din siya ng DOJ noong 1994 bilang most outstanding public prosecutor of the City of Manila. Bukod sa mga ito, naging 2002 Judicial Excellence Award rin si Peralta at recipient ng Chief Justice Ramon Avansaniar Award for Outstanding RTC Judge. Nagsabit naman ng tapulis sa fasad ng Supreme Court, nagsasaad ng pagbati nila kay Peralta sa pagkakahirang sa kanya bilang punong maestrado. Para sa Eagle News, Maureen C9 125. Sa iba pa ring balita, handang sumailalim sa lifestyle check sina Police Lieutenant General Camilo Cascolan at Police Major General Guillermo Eleazar na kapwa-kandidato bilang susunod na PNP Chief. Hindi naman direktang masagot ng isa pang contender na si PNP OIC Lieutenant General Archie Gamboa ang tanong kaugnay ng lifestyle check. Ipinauubaya na raw niya sa Pangulo ang desisyon sa pagpili ng susunod na hepe ng PNP. Ang detalye sa report ni Bar Gabriel. Kapwa kumasa sa hamon ni ACT-CIS Representative Eric Yap na sumailalim sa lifestyle check ang dalawa sa mga kandidato bilang susunod na PNP Chief. Si PNP Deputy Director for Operation Lieutenant General Camilo Cascolan. Go ang sagot sa hamon. Habang no problem naman ito para kay Directorial Staff Chief, Major General Guillermo Eleazar. Pero si PNP Officer in Charge, Lieutenant General Archie Gamboa, hindi direktang sinagot ang hamon. Remember, there's a vetting process of which is being undertaken by the Office of the President. So whatever the suggestions of the public on how the President should choose the next Chief PNP, I suggest we respect the President. Should it include lifestyle or any other kind of vetting, I suggest and I fully recommend that we leave it up to the Office of the President, who is actually mandated by law to choose the next Chief PNP. Git ni Gamboa, pilit niyang inihiwalay ang kanyang pagiging OIC at isa sa mga kandidato bilang susunod na PNP Chief. Kaya ito na rin daw ang huling pagkakataon na sasagot siya sa tanong na may kinalaman sa PNP Chief post. I will say this once, and again, from here on, I will not comment anything, especially kung involved doon ang question sa pagiging candidate ko. Thank you very much. Lumutang ang hamon ng lifestyle check. Kasunod na rin ang pagbaba sa pwesto ni PNP Chief Oscar Albayalde sa harap ng pagdadawit sa kanya sa kontrobersyal na drug operation sa Pampanga noong 2013. Samantala, kansilado ng schedule ng nakatakdasa ng change of command sa PNP sa Oktubre 29. Para sa Eagle News, Bar Gabriel, IM1 with 25. Samantala, formal nang nailipat ni Police Brigadier General Vicente Danao Jr. ang pamumuno sa Manila Police District sa bagong hepe nito na si Police Brigadier General Bernabe Balba. Si Danao, isa sa tinaguriang Davao Cops, ay na-promote at naitalaga bilang bagong Provincial Director ng PNP Calabar Zone. Kasama sa mga dumalo sa ginawang turnover ceremony sa MPD, sina Manila Mayor Isko Moreno bilang panauhing pandangal at bagong NCRPO Chief Police Brigadier General Debold Sinas. Sa kanyang talumpati, hinikayat ni Balba ang mga pulis Maynila na maging malinis, magalang at maasahan ng taong bayan.
Binalaan din ito ang mga Pulis Maynila na tiyaking mapanatiling malinis ang kanilang pangalan. Si Balba ay dating Deputy Director ng PNP CIDG at miyembro ng PMA Class of 1988. Habang si Mayor Isko naman ay nagpaalala na bagamat dapat irespeto ang karapatang patao ay mayroon ding karapatan ang mga pulis. Bagamat ang biling ng alkalde ay hanggat maaari na tiyaking mahuhuli ng buhay ang mga kriminal at huwag namang hayaan na malagay sa alanganin ang kanilang buhay. Abangan, mga pulis NCRPO na naglusot ng kontrabando sa National Bilibid Prison, pinabalik o nirecall na pero nasa floating status. At National Water Resources Board, tiniyak na walang lugar na magkaroon ng 24-hour water service interruption. Yan ang iba pang mainit na balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. When visiting the Philippines, Manila or Quezon City is a popular destination. But oftentimes the hustle and bustle of the city can be more stressful on your vacation. So when you feel the need to reconnect to nature or relax again, there's a beautiful oasis just outside of the city called the Garden at Ciudad de Victoria. Some of the species that you can see here include hydrangea, snapdragon, and stargazers. They're truly beautiful. The gardens at Ciudad de Victoria are so peaceful, tranquil, and beautiful that it's become a haven for young couples and a very popular venue for engagement photos. The next time you want an escape from the big city, the garden at Ciudad de Victoria is a wonderful place to visit. Sa iba pa ring top story, pinabalik na ang mga pulis NCRPO na naglusot ng kontrabando sa National Bilibid Prison pero nasa floating status. Ang mga pulis ay sinasabing naglusot ng tobacco products at alak sa loob ng pambansang piitan. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Ipinarecall na ni bagong National Capital Region Police Office Chief Brigadier General Debold Sinas ang mga pulis na nauna nang i-deploy sa New Bilibid Prison. Ito'y matapos na mabuking ang ilang pulis na nagpupuslit umano ng mga tobacco at alak sa loob ng pambansang piitan. Ayon kay Sinas, kabilang sa kanilang pinarecall ay ang 16 na pulis na inaakusahang nagtanggang magpuslit ng mga kontrabando sa NBP. Tumanggi naman si Sinas na pangalanan ang mga nasabing pulis dahil patuloy pa ang kanilang ginagawang investigasyon. Pero sa ngayon, nasa floating status anya ang mga ito. Sa ngayon is nasa headquarters na sila, undergoing investigation at dinisarm na namin while investigation is ongoing. Pina-priority namin yun para naman hindi mahawa yung ibang mga kasama namin na nagtumulong sa NBP na sirain yung mga kubol. Maliban sa kasong administratibo, pinag-aaralan na rin ng NCRPO ang mga kasong kriminal na maaaring isampa sa mga nasabing pulis.
Matapos naman ang nangyaring kontrobersiya, sinabi ng opisyal na sakaling humingi ng karagdagang tauhan sa kanila ang NBP, hanggang 30 araw na lang ang magiging deployment ng mga ito sa Bilibid. Ayaw namin na magtagal yung mga pulis sa loob. Kung maghingi man siya ng tulong, let's say additional deployment, ang guidance ko, isang pinakahama na ang 30 days. Pagkatapos ng 30 days, palitan na naman. Yung iba talaga, hindi yung pabalik-balik. Kasi mamalimit, alam nyo, pag naobserbahan nyo, pag nagtagal ang isang tao, ang pulis, nakapag-establish siya ng connection, kaibigan, on contacts. Doon yan nag-uumpisa. So, kinausap ko yung in charge ko doon na ni-recall na namin yung mga tao namin kasi tapos na, kung maghingi sila ng bago na ilagay namin. At tutukan talaga na walang mag-violate. Samantala, sinabi ni Sinas na tinapos na ang paggiba sa mga kubol sa loob ng Bilibid. Halos naubos na rin naman kasi anya ang mga kine-questionong kubol. Sa ngayon, nililinis na lang anya nila ang mga naiwang kalat at iba pang debris. Para sa Eagle News, Madeline Villar Moratillo, I'm Juan with 25. Samantala, nakipagpulong na ang liderado ng PNP sa kanilang Internal Affairs Service upang mas isaayos ang proseso ng pagpapataw ng disiplina sa mga pulis. Kasunod na rin ito ng inilabas na report ng IAS o IAS kung saan 70% umano ng kanilang mga resolusyon sa kasong administratibo ng administration ng mga pulis ang hindi naipatupad ng PNP. Ayon sa IAS, posibleng may mga opisyal na tumatanggap ng bayad kapalit ng hindi pagpapatupad ng parusa sa kanila. Well, inihintay namin sa IAS ang kanilang report tungkol sa bagay nito dahil hindi dapat mangyari ang ganitong mga bagay at ang malaking tulong of course ang Internal Affairs Service na magbigay ng ganitong klaseng obserbasyon. Nang sa gayon ay talagang malinis natin ang ating hanay at hindi na natin mahayaan na manatili pa sa ating hanay ang mga tiwaling mga pulis. Kasamang iniimbestigahan ang kaso ng team leader sa Antipolo operation na si Police Lieutenant Joven de Guzman na pinadidismiss na sa serbisyo ng IAS, ngunit suspension lang ang naipataw na parusa. Umabot na sa halos 400 tauhan ng Philippine National Police ang nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga mula na magsimula ang giyera kontra droga ng pamahalaan. Sa datos mula sa Internal Affairs Service, kabuang 396 na PNP personnel ang nagpositibo sa illegal na droga mula July 2016. Sa naturang bilang, 378 na ang nadismiss sa serbisyo. 5 naman ang namatay bago madesisyonan ng kaso. 8 ang naipasa na sa Directorate for Investigation and Detective Management habang hinihintay pa ang desisyon sa natitirang 5 kaso. Handa ang bansang Russia na magtayo ng arms hub sa Pilipinas pero ipinabahala pa rin sa pamahalaan at mga mamamayan kung sasang-ayunan ang pagtatayo ng nuclear power plant. Isa sa mga ikinokonsidera kasi ay ang pagiging earthquake-prone ng Pilipinas. Si Mean Corvera sa detalye. Nakasalalay pa rin sa mamamayan at gobyerno ng Pilipinas kung papayagan ang konstruksyon ng nuclear power plant sa bansa. Ito ang nilinaw ni Russian Ambassador to the Philippines, Igor Kovayev, matapos ang pahayag ni Pangulong Duterte na pag-aaralan muna ang posibilidad ng pagpapatayo ng nuclear power plant. Ang pagtatayo ng power plant ang isa sa mga nilagdaang kasunduan ng Pangulo sa pinakahuli nitong pagbisita nito lamang October 4. Pero sabi ni Kovayev, ang nilagdaan sa Russia ay Memorandum of Intention pa lamang at nakadepende pa ito kung aaprubahan ng Pilipinas. It's up to you, Filipinos, to decide whether you need nuclear energy or not. If you decide that you need it, we'll be ready to help you. The final say always belongs to you, to the Philippines, to the Philippine government and the Philippine public opinion. We're ready to offer a lot in this field. We're ready to help build nuclear plants, so based on the safest technologies.
Ang nuclear power plant ay isa sa mga ikinukonsidera ng Department of Energy bilang alternatibong pagkukunan ng enerhiya. Pinangangambahan kasi ng DOE na pagsabit ng 2030, liliit pa ang reserbang supply ng kuryente sa bansa habang inaasahang madodoble pa o abot sa 30,189 megawatts ang demand. Ayon kay Kobayev, iginagalang ng Russia ang desisyon ng Pilipinas kung tatanggapin ang kanilang alok mula sa scientific research hanggang sa konstruksyon ng planta. Kasamaan niya sa kanilang ikinukonsidera ang pagiging earthquake-prone ng Pilipinas. To save technologies for any area, adapted to any area, adapted to any climate and natural conditions. Simply because now Russia is building nuclear power plants in, if I'm not mistaken, in more than 30 different countries around the world. But I would like to repeat once again, to say it clearly, unequivocally, that pero kahit hindi matuloy ang konstruksyon ng billion-dollar project, ang Pilipinas ang magiging isa sa mga pinaka-importanteng partner ng Russia sa Asia-Pacific region at mananatiling magkaibigan ang dalawang bansa. Katunayan, may commitment na niya si Russian Prime Minister Vladimir Putin para sa pagbibigay ng ayuda sa Pilipinas, gaya ng pagtatayo ng railway project mula Metro Manila hanggang sa Ilocos region at pagpapadala ng mas maraming Pinoy workers sa Russia. So President Putin assured His Excellency President Duterte that Philippine workers are most welcome in Russia. But our two countries should build a robust legal basis in order to protect well the rights and legitimate interests of both employers and employees. So now the Russian draft agreement on labor force cooperation is under consideration here in Manila. So we hope to get the feedback from our Philippine partners as soon as possible. So, and I would like to assure all of you that the Russian embassy in Manila will do our best in order to prepare that very relevant, very important agreement as soon as possible. Once again, Filipinos are most welcome in Russia. Russian people deeply respect Filipinos because they are known as hardworking, law-abiding, and nice people. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, AM1 with 25. Simula na bukas ang ipapatupad na rotational service interruptions sa mga customer ng Maynilad at Manila Water. Matatanda ang parehong nag-anunsyo ang dalawang Metro Manila Water concessionaire ng daily service interruptions dahil sa patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam. Bahagi ng service interruption ng isinasagawang supply management efforts para mapagkasya hanggang sa susunod na summer ang tubig sakaling hindi maabot ng Angat Dam ang 212-meter level sa pagtatapos ng 2019. Alas 6 ng Martes, nasa 186.46 ang antas ng tubig sa dam, mataas lamang ng kaunti sa normal operating level na 180 meters. Ayon sa abiso ng Maynilad, apektado ng daily service interruptions ang Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Maynila, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Quezon City, Valenzuela, mga bayan at lungsod ng Bacoor, Kawit, Imus, Noveleta at Rosario sa Cavite at May Kawayan sa Bulacan. Sakaling may sapat na tubig na pumasok sa treatment facilities ng Maynilad, posibleng mapaikli o makansila ang scheduled water service interruption. Batay naman sa abiso ng Manila Water, ang mga apektadong lugar ay Makati, Mandaluyong, Marikina, Maynila, Parañaque, Pasig, Pateros, Quezon City, San Juan, Taguig at mga bayan at lungsod ng Angono, Antipolo, Baras, Binangonan, Cainta, Halahala, Rodriguez, San Mateo, Taytay at Teresa sa Rizal. Para sa kumpletong schedule at mga barangay na apektado ng water interruption, bumisita lamang sa Facebook pages ng Maynilad at Manila Water.
Tiniyak ng National Water Resources Board o NWRB na walang lugar na magkaroon ng 24-hour na water service interruption. Pagtitiyak ito ng NWRB kasunod ng muling kakapusan ng supply ng tubig sa Metro Manila at mga kalapit lalawigan dahil sa muling pagbaba ng water level ng Angat Dam. Ayon kay NWRB Executive Director Dr. Sibilio David, sa ngayon ay kaya pang suplayan ng tubig ang Metro Manila at mga karatig lalawigan. Bagamat magkakaroon na anya ng rotational water service interruption, ay hindi naman aabot sa puntong may mga lugar na makakaranas ng 24 oras na walang supply ng tubig. Payo ng NWRB sa publiko, alamin ang schedule sa kanilang mga lugar na mayroong supply ng tubig. At dahil hindi naman 24 hours ang service interruption, ay dapat anyang sapat na dami ng tubig lang para sa oras na may service interruption ang iipunin. Samantala, tiniyak naman ng NWRB na masusi nilang babantayan ang antas ng tubig sa Angat Dam dahil mahalaga na pagdating ng summer season sa susunod na taon ay may sapat na supply ng tubig upang maiwasan ang water crisis. Sa iba pa ring balita, para mapagaan ang problema sa trapiko, nagkasundo ang mga shopping mall operator na i-adjust ang kanilang schedule ng pagbubukas at pagkasara sa holiday season. Ang nasabing hakbang ay tugon sa kahilingan ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Batay sa napagkasunduan, magbubukas na ng 11 a.m. ang mga mall ng weekdays simula November 11 hanggang January 10, 2020. Binibigyan kalayaan naman ang mga mall kung mag-a-adjust ng mall hours tuwing weekends. Pinagbabawalan din ang mga mall na magkaroon ng sale tuwing weekdays, maliban sa nakaschedule ng sale sa November 15, araw ng Biyernes. Maging ang pagkakaroon ng karagdagang security personnel ay iminungkahi rin sa mga mall operator para mapangisawaan ang daloy ng trapiko. Ititigil muna ng mga otoridad ang ilang road reblocking projects sa holiday season. Napagkasunduan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at ng Department of Public Works and Highways na suspindihin ang road reblocking projects sa EDSA at C5 mula November 11 hanggang January 10, 2020. Ayon kay MMDA General Manager Jojo Garcia, kabilang sa mga sususpindihin na road reblocking projects ay ang mga kalsada na pinapaganda lamang. Pero ang mga butas-anya na kalsada na nagdudulot lalo ng trapiko ay kanila pa ring kukumpunihin. Dagdag pa ng MMDA, hiniling na rin nila sa utility companies na pansamantalang suspindihin ang kanilang long-term ongoing projects at madaliin ang mga proyekto na malapit nang matapos. Samantala, hinikayat ng Philippine Airlines o PAL ang mga pasahero na dumating sa paliparan 3 oras bago ang kanilang departure. Kasunod ito ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero na babiyahe sa mahabang bakasyon sa susunod na linggo. Ayon sa PAL, mula October 25 hanggang November 4, 2019, ay hinihimok nito ang mga pasahero na dumating ng maaga sa paliparan para maiwasan anila ang anumang abala. Para sa mga international flights, anila ay dapat 3 oras bago ang departure ay nasa paliparan na at 2 oras naman bago ang departure sa domestic flights. Nagpaalala rin ang PAL sa mga pasahero na regular na i-check ang kanilang flight status at terminal assignments bago magtungo sa paliparan. Abangan, LTFRB muling nagpaalala na bawal manigarilyo sa mga pampublikong sasakyan. At pag-aprobahan ng 600 pesos na rice subsidy na mga magsasaka minamadali na sa Kamara. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Watch your favorite Net25 shows on OSN channel 725, same day as the Philippines.
Watch your favorite Net25 shows live and on demand anytime, anywhere on any mobile devices on OSN Play. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Na sa publiko ang isang bahagi ng Cavite-Laguna Expressway ngayong buwan. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, ang bahagi mula Mamplasan hanggang Silang Tagaytay Road pa lamang ang pwedeng madaanan. Sa 2020 pa nila mabubuksan ang buong daanan na siyang magdudugtong sa South Luzon Expressway o SLEX sa Cavite Expressway, Cavitex. Sa Disyembre naman ay inaasa bubuksan ang Skyway na magdudugtong sa SLEX at North Luzon Expressway. Samantala, ilang highway at expressway naman ang inaasahang mabubuksan bago matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Muling nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na ipinagbabawal ang paninigarilyo sa mga pampublikong sasakyan. Tugon ito ng ahensya sa direktiba ng Department of Health o DOH na ipinagbabawal ang paninigarilyo at ang e-cigarettes sa gitna ng mga ulat na pagsabog ng vaping devices. Sa advisory na inilabas ng LTFRB, sinabi ng ahensya na maigting nilang ipinatutupad ang Memorandum Circular Number 2009-036 na nag-uubliga sa mga holder ng Certificates of Public Convenience na sundin ang smoking prohibition alinsunod sa Republic Act 9211. Ang sinumang lalabag ay pagmumultahin ng 2,000 pesos hanggang 5,000 pesos at maaari ring makansila ang prangkisa. Sabi pa ng LTFRB, bagamat hindi natukoy sa memorandum ang e-cigarettes at heated tobacco products, ay tinututulan pa rin nila ang paggamit ng mga ito sa pampublikong sasakyan. Maaari nang mag-apply online ng prangkisa mga Transport Network Vehicle Service o TNVS driver at operator. Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, ginawa nilang mas madali ang franchise application para sa TNVS sa pamamagitan ng online appointment scheduling sa pamamagitan ng link na ito. Sabi ni LTFRB Chairman Martin Delgra, ang online system ay naglalayon na gawing mas madali, maginhawa at accessible ang franchise applications. Ang hakbang anya na ito ay alinsunod sa Republic Act No. 11032, ang Ease of Doing Business Act, maging sa direktiba ng Department of Transportation o DOTR na gawing mabilis ang pagproseso sa prangkisa ng TNVS. Pag-aproba sa Joint House Resolution para sa 600 pesos na rice subsidy ng mga magsasaka, minamadali na sa Kamara. Mga benepisaryo humirit na dekalidad na bigas ang ipamahagi sa kanila. Si Eden Santos sa detalye. Target ng House Committee on Agriculture and Food na agarang maipasa ang Joint House Resolution na magbibigay ng 600 pesos na rice subsidy sa mga magsasaka. Sa pagdinig ng komite na pinamumunuan ni Quezon Representative Mark Enverga ay hiniling nito sa Malacanang na sertipikahang urgent ang nasabing resolusyon. Layo ng Joint Resolution na bilhin ang 6 palay ng mga magsasaka gamit ang 6.7 bilyong pisong pondo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4 Ps ng Department of Social Welfare and Development, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pakikipagtulungan ng Department of Agriculture at National Food Authority. Is there an initiative that this particular joint resolution will be certified by the Executive Department? If this will be approved by the House and then forwarded to the Senate, we can work for the immediate certification.
Handa na umano ang DSWD at DA sa implementasyon ng rice subsidy sa oras na maaprubahan nito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang 600 pesos na rice subsidy ay unang ipamamahagi sa 6 na rehiyon bilang pilot areas. Kabilang na rito ang Regions 1 hanggang 6 kung saan ay agarang bubuksan ang mga warehouse at outlet ng NFA. DSWD registers its support to this joint resolution as an initiative to help our local farmers. In fact, just to give some updates to the committee, we have been discussing this initiative since September with Department of Agriculture and NFA, and currently we are drafting the joint memo circular in terms of the mechanics in the distribution of rice to the poor-piece beneficiaries. So we are only awaiting for the approval of this resolution so that, one, we can already transfer the funds as initially discussed to NFA to be able to, for NFA to buy palay to the local farm. It's not the DSWD who will buy palay to the farmers, but it's NFA. We will only transfer the funds to NFA. Doon po sa pag-aamyenda, maliwanag naman po na kanya nating inaamyenda ngayon because there are some rules that the DSWD has to follow, and that is limited po sila na talagang cash lang po yon. And DSWD concurred that limitation should be given flexibility because there's a reason on why we should be doing it. Kanya nga po, ang palagay ko po ang amyenda, hindi naman po sinasabing bigas lang. Isama lang po ang bigas. That can be an alternative or another option. That should be made very clear. Number 2 po, Mr. Chair, we have to also have to consider that there are urgent, immediate concerns that we need to address here, and one of that concern is the lowering palay farm gate. Yung po ay napaka-immediate po nun. We are not only concerned about the farmers, we're also concerned about the four-piece, and there is a recognition that some of them, if not most, are also farmer, might be benefiting from this. Okay, in the discussion we're in, tiningnan naman po natin very surgical eh. We are not totally reinventing the wheel. The way on how it should be distributed by cash, it's almost similar. This time, DSWD will be working with NFA in coordination. NFA will be opening all its offices for the concerned pilot, and DSWD will be opening their local offices to coordinate. Almost pareho rin po ang pagdidistribute natin, but surgical bigas po ngayon yon. Hirit naman ng mga benepisyaryo, tiyakin ng DSWD, DA at NFA na magandang klase ng bigas ang ipamahagi sa kanila at siguruhing mga magsasaka talagang makikinabang sa nasabing subsidy. Kasi ang ano po dito, yung sa 600, di ba, pumapatak po na 30 pesos per kilo, no? Samantalang yung ba ay mababawasan pa, masisigurado po ba na maibibigay yung magandang kalidad at yung saktong kilo na para doon sa aming makukuhang rice subsidy. Sa huli, eto pa rin po yung aming kung sakasakaling bibigyan ng pagkakataon at nire-recommenda pa rin namin na manatiling cash ang aming matatanggap at bigyan kami ng kalayaan na pumili ng bigas para sa aming pamilya. Aalala lang po sapagkat gaano na naman kasigurado na ang talagang matutulungan nito ay yung local farmers. Sa kabila nung napakahigpit ng NFA sa pagbili ng quality rice produce, palay produce ng mga magkasaka. Sa Nueva Ecija, mas marami po yung nababackload na palay pag dinadala doon sapagkat yung classifier ay makakita lang ng isang bukbok. Kahit patay ito, ay pinababalik. Nakakalungkot sapagkat yung mga magsasakang mahihirap ay umuupa ng 7,000 pesos per load, mag-hire ng ELF. Pagdating mo sa NFA, kung wala kang kakilala, kung wala kang backer, balik yung palay mo, kahit sabihin na pwede naman sanang bilhin na mas mababang presyo. Mahirap magbitbit ng 40 kilos, 20 kilos. So pag
bumili ba kayo doon sa rice subsidy nyo, hindi nyo binibitbit. Binibitbit rin naman. So kunting tiyaga lang, let's balance now the farmers and the consumers. Mas mahirap na hindi natin balansin, and pag hindi natin nabalanse yan, the hostage always is the RTL, the Rice Tarification Law. Huwag natin gawin yon. Because pag hindi natin binalanse the consumers and the farmers, RTL ang bagsak. Sasabihin na bakit kasi mali ang law. Well, maybe siguro yung mga birth pains natin, but we are piloting in 6 regions. Whatever is the result, sinasabi kanina ni Director Gabuya, whatever is the result, the learning experience in our 6 provinces pilot, then if we can adopt that under the GEA in 2020, we'll adopt that. If there are things to be polished, then we'll polish that. Yun naman ang punto natin. On the side of the councilor, sir, we are 47 years already na namimili. 47 years din kami nagkipag-information campaign on our quality because we store palay. Hindi yun namin kayo gagadyan ng meal, benta, but we are a food security agency and we have to store. And in order for us to have longer storage, is that we have to buy quality palay also. Para sa Eagle News, Eden Santos, IM1 with 25. Sa iba pa ring tampok na balita, umaabot na sa 7,293 ang bilang ng pamilyang apektado sa pagtama ng magnitude 6.3 na lindol sa iba't ibang lugar sa Mindanao noong October 16. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, katumbas ito ng 35,465 na individual. Ang mga apektadong pamilya nila ay mula sa 127 na barangay sa Davao at Soc-Sargen regions. Mula sa kabuuang bilang na 936 na pamilya o 4,604 katao ang nasa 3 evacuation centers. Nananatili namang 7 ang bilang ng nasawi habang 215 ang sugatan. Habang 6,947 ang bilang ng nasirang infrastruktura sa Northern Mindanao, Davao Region at Soc-Sargen. Inatasan ng korte ang mga umano'y recruiter ni Mary Jane Veloso, ang Pilipina na nasa death row sa Indonesia, na magkomento sa mga inilatag na tanong ng prosecution para dito. Kasunod dito ng pasya ng Korte Suprema na payagan si Veloso na tumestigo sa pamamagitan ng deposition paper laban sa kanyang mga recruiter na sina Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao. Sa ipinalabas na kautusan ng Nueva Ecija Regional Trial Court Branch 88, binibigyan sina Serio at Lacanilao ng 5 araw matapos matanggap ang kautusan para makapaghain ng komento sa mga tanong para kay Veloso. Oras na mabigo ang dalawang akusado, ikokonsidera na ito bilang non-objection o walang pagtutol. Batay sa ulat, agad na isusumite ng prosekusyon ng mga panukalang tanong para sa direct examination kay Veloso matapos ng naging ruling ng Korte Suprema noong Oktubre 15. Gayunman naghain ng urgent motion ng mga abogado ni Naserio at Lacanilao na humihiling na ipagpaliban ang kautusan dahil hindi pa nila pinal ang desisyon ng Korte Suprema. Abangan, pagpasok ng buhay na baboy at processed meat, ipinagbabawal na rin sa Batangas. At mga magsasaka hinimok ng isang non-government organization na gamitin ang organic na pamamaraan sa Tigbao, Zamboanga del Sur. Ang mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga isyong panlipunan. Mga isyong pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Ipinagbabawal na rin ng Batangas ang pagpasok ng buhay na baboy at processed meat
bilang bahagi ng hakbang laban sa African swine fever. Ang Batangas ang ikalawang pinakamalaking producer ng baboy sa bansa. Sa Memorandum Circular 3 na inilabas itong Lunes, sinabi ni Governor Hermelando Mandanas na ang karne ng baboy at formulated swine feed ay pinagbabawal rin. Layon-anya ng memo na mapuksa, maiwasan at magamot ang anumang uri ng animal disease at maprotektahan ang kalusugan ng mga lokal na baboy. Ang mga hog transport carriers, closed vans at feed ingredients carriers ay isa sa ilalim sa inspeksyon at disinfection at dapat na maklear ng Office of the Provincial Veterinarian. Sinabihan na rin ang mga magsasaka at veterinaryo na i-report ang anumang hinihinalang kaso ng ASF. Nakasaad din sa memo na ang mga processed meat ay dapat nagaling at maproseso lamang mula sa mga lugar na walang ASF at hindi sa saklaw ng 10-kilometer radius o surveillance zone ng ASF positive sites. Inaresto ng PNP Anti-Kidnapping Group ang dating alkalde ng San Antonio, Zambales dahil sa pag-iingat ng mga hindi lisensyadong baril. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ng mga pulis ang bahay ni dating Mayor Romeo Lonzanida, 73 years old, sa barangay Burgos sa San Antonio, Zambales. Nakuha sa kanyang bahay ang isang M14 at M1 Garand rifle at mga bala. Ayon kay PNP AKG spokesperson Lieutenant Colonel Elmer Sereno, ikinasa ang operasyon laban kay Lonzanida dahil protektor umano ito ng Ricardo Peralta Kidnap-for-ransom group. Itinanggi naman ito ng dating alkalde. I've never done that in my life. And I do not protect anything. I'm also a doctor. I got to preserve life. When in fact, I just a while ago, I was reading the affidavit, and one certain Peralta, I don't know, I forgot the first name, Ricardo, sir? Ricardo Peralta, I did not finish the one. But he was the one. I was harboring him. I think that was the cause. But I never knew this guy. Tree planting activity isinagawa ng Bislig City Jail at Surigao del Sur District Jail Annex. May report si Eagle News correspondent Isay Dailisan. Nagsagawa ng tree planting activities ang Bislig City Jail at Surigao del Sur District Jail Annex Bislig bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Correctional Consciousness Week. Ang pagdiriwang sa taong ito ay may temang serbisyong may malasakit at kalidad alay sa piitan at komunidad. 300 seedlings ng mahogany ang itinanim ng mga kawani ng Bislig City Jail kasama ang BFP Bislig at Coast Guard sa nasabing aktibidad na isinagawa sa Borboanan, Bislig City, Surigao del Sur. Layunin ng aktibidad na ito na mapataas ang kamalayan sa pamayanan ukol sa kalagayan ng mga inmates, magkaroon ng unity sa pagitan ng mga inmates at BJMP personnel at ang mahalagang papel ng mga ahensya ng gobyerno sa reintegration ng mga inmates bilang produktibong mamamayan at sumusunod sa batas. Ipinakita din sa nasabing aktibidad ng mga handmade products na gawa mismo ng mga inmates dahil nais nilang makatulong sa kanilang pamilya kahit sa maliit na paraan habang sila ay nasa bilangguan at bilang bahagi na rin ng kanilang pagbabagong buhay. Mula sa Bislig City, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Isay Dailisan, IM1 with 25. Isang non-government organization sa Tigbao, Zamboanga del Sur, hinihikayat ang mga magsasaka na gamitin ang organic farming. May report si Ferdinand Libor. Yes, patuloy ngang isinusulong ng isang non-government organization dito sa Zamboanga del Sur ang pagsasaka gamit ang organikong pamamaraan. Formal lang inilungsad ng Convergence of NGOs, POs in Zamboanga del Sur on Agrarian Reform and Rural Development o CONSAR Incorporated, ang isang social enterprise na may timang Farmers for a Healthy World Natural. Dito'y binigyan ng pagkakataon ang kanilang mga miyembro na makapag-display sa kanilang mga produkto na ginagamitan ng organic fertilizer. Suportado naman ang Department of Trade and Industry at Department of Agriculture ang nasabing organisasyon kung saan nagpadala ito ng kinatawan para dumalo sa aktibidad.
We have the support from Department of Culture, DTI. Support namin yung DTI. Saka DE. Di ba pang mga agency, yung local government dito sa munisipyong ito, nag-support naman sila. Kabilang rin sa dumalo ang mga organic practitioner na nagmula pa sa iba't ibang lugar sa Mindanao. Ang sabi ko lang sa mga tao natin dito, mag-organiko tayo tungkol naman dahil sa atong food security para sa health natin sa mga tao. Maging ang matataas na opisyal sa Zamboanga del Sur ay nagpakita rin ng suporta sa nasabing organisasyon. Malaki ang savings sa pagsasaka mo. Napakalaki yung savings talaga. If you want to be wealthy, healthy, happy, grow old sexy and not sickly, go for farming the organic way. Ang laking tulong ito sa mga ating mga magsasaka. Isa lang sa mga problema ngayon sa ating mga magsasaka is that karamihan sa ating mga magsasaka hindi pa nasasanay, no, na train sa organic farming. Dahil hindi lang easy itong organic farming. May proseso kasi ito. Marami ka pang dapat na matutunan. Patuloy naman na hinihikayat ng nasabing organisasyon ang mga mamamayan sa Zamboanga del Sur na suportaan ang organikong pamamaraan ng pagsasaka dahil mas ligtas umanong kakainin ang mga produkto nito. Mula rito sa Barangay Bigong, Bayan ng Tigbao sa Zamboanga del Sur para sa Igilios, Ferdinand Libor, I am 1 with 25. Narito na ang latest sa mundo ng entertainment. Kinareer na din ng premiadong aktres na si Miss Sylvia Sanchez ang mundo ng vlogging. Sa katunayan, mayroon siyang mahigit na 32,000 subscribers. Karaniwan daw na binablog ni Miss Sylvia ay may kinalaman sa naging buhay niya noon at ang mga bagay na malalapit sa kanya. Ang buong detalye sa report na ito. Aliw na aliw ngayon ang aktres na si Miss Sylvia Sanchez sa kanyang pag-vlog. At marami nang nanonood ng kanyang vlogs dahil sa ngayon ay mayroon na siyang mahigit sa 32,000 subscribers. Karaniwan daw na binablog ni Miss Sylvia ay may kinalaman sa naging buhay niya noon at mga bagay na malalapit sa kanya. Nagagamit din umano niya ang pag-vlog sa promotion na kanyang mga bagong proyekto at endorsement. Sa ngayon ay mayroon na siyang 17 upload videos. Na-appreciate ng mga millennials. Yes, actually sila pa yung lumalapit. Ang ganda po ng vlog niyo kasi pamilya yung tinitira ko doon eh. I mean, pamilya yung talagang binibenta ko doon. Hindi, wala ko storya, wala ko script. Alam mo yun, magkamali ako, okay lang kasi yung natural lang yung kinukuha ko. Hindi ko binibenta or hindi ko pinapakita sa tao na, alam mo yun, kung ano lang ako, dun lang. Wala lang ginagawa ako, sinusundan lang ako. Kung ano itsura ko, walang makeup, lahat. Alam mo yun, mas gusto kasi nila yung natural eh. Ipinahayag din ng premyadong aktres ang kanyang kasiyahan sa patuloy na pagganda ng showbiz career ng mga anak niyang sina Arjo at Ria Ataide. At sa ngayon pa, na nakakuha na naman ng award si Arjo sa katatapos lamang ng PMPC Star Awards for Television. Pinagpapasalamat ko kasi walang sawa yung blessing na binigay sa akin ng Diyos. Hindi lang sa akin, kundi hanggang dun sa mga anak ko. Lubos ang pagpapasalamat ng aktres sa patuloy na pagtangkilik sa kanya ng kanyang mga taga-suporta sa industriya. Ang iba pa nating entertainment news, abangan sa aking pagbabalik. Abangan! Malakas na ulan naging sanhi ng fish kill sa Las Piñas at Parañaque Wetland Park ayon sa DENR. At DepEd nakahandang makipagtulungan sa Kamara para i-review ang K-12 program. Ang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila. I am Teacher Sally and this is Kid Kwento, one of Net25 Kids' online shows. Kid Kwento is now on TV. You can watch us every Monday, Wednesday, and Friday at 4 to 4:30 p.m. Also watch Anong Sa Inyo with Ate DJ every Tuesdays and Thursdays at 4 to 4:30 p.m. Sa Kid Kwento, ang aming motto ay, Let's all read to succeed! Hooray! Kita-kita tayo ha! Bye-bye!
Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Ang malakas na ulan umano ang naging sanhi ng fish kill sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park sa Manila Bay noong October 10. Ayon ito sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Sabi ni DENR Secretary Roy Cimatu, lumabas sa resulta ng initial water quality test na ang fish kill ay nagresulta mula sa mababang concentrations ng dissolved oxygen sa tubig. Paliwanag naman ni Domingo Clemente, Regional Director ng Environmental Management Bureau, National Capital Region, ang mababang level ng dissolved oxygen ay dahil sa nararanasang malakas na pag-ulan na nagdulot ng polusyon sa open sea. Samantala, sinabi naman ng DENR na patuloy lang imomonitor ang kalidad ng tubig sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park para matiyak na hindi ito makakaapekto sa ginagawang rehabilitasyon ng Manila Bay. Nakahanda ang Department of Education na makipag-ugnayan sa Kongreso kaugnay sa panukalang reviewin ang K-12 program. Sa statement ng DepEd, binigyan din na ang pinag-uusapan ang ilang mahalagang usapin kaugnay sa programa sa nakaraang budget hearing sa Congress. Una na ring iminangkahi ni Speaker Alan Peter Cayetano na i-review ang effectiveness ng education system sa usapin ng employability ng mga graduates. Ipinatupad ang K-12 program sa bisa ng Republic Act No. 10533 o ang Enhanced Basic Education Act of 2013. Ayon kay DepEd spokesperson Undersecretary Annalyn Sevilla, masyado pang maaga para hatulan ang efficacy ng programa. Umapela si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa mga pamilyang nakatira sa gated subdivisions at condominiums na payagang makapasok ang mga doktor para sa bakuna kontra polio. Sabi ni Belmonte, hinihiling nila ang pakikiisa ng homeowners associations at building officials para matiyak na ang lahat ng mga bata na ang edad ay 5 taong gulang at pababa ay mabakunahan. Ang door-to-door vaccination, anya, kontra polio ay patutupad maging sa mga pribadong subdivisions at high-rise condominiums. Mula October 14, nasa 160,000 na mula sa 274,785 na mga bata sa Quezon City ang nabakunahan. Abangan! Hong Kong Chief Executive Carrie Lam planong palitan ng China. At tunghayan ang world's largest freshwater fish na ibinibida ngayon sa ilang chef sa Brazil. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata na Agila. Innovation, digital disruption, globalization. Startups, micro, small, and medium enterprises, as well as large corporations, all face interesting challenges in the market today. Peek into the world of exciting opportunities and partnerships to drive growth with the latest business news and information. We are open for business. Join the conversations to create a more vibrant environment for entrepreneurship. Catch Open for Business every Saturday from 5 to 6 p.m. Open for Business, from vision to action. Hindi napigil ni Senador Coco Pimentel na mapahagulgol sa necrological services ng kanyang ama na si dating Senate President Aquilino Nene Pimentel. Kanina binigyan ng huling pagpupugay ng mga senador at dating kasamahan sa Senado si Pimentel na ipinagpasalamat ng kanyang pamilya. Si Mean Corvera sa detalye. Naging emosyonal si Senador Coco Pimentel sa necrological services para sa kanyang ama na si dating Senate President Aquilino Nene Pimentel.
Napahagulgol si Senator Coco habang nagpapasalamat sa mga katrabaho, kaibigan at mga taong nakiramay at nagpakita ng pagmamahal sa kanyang ama. These past few days, we have seen, heard, and felt the outpouring of love for Tatay Nene from the text messages and phone calls we have received, the many articles written about him, the tributes aired by the TV stations, the resolutions which have been passed by various bodies and organizations, the eulogies which have been delivered, especially those delivered this morning. I'm glad his grandchildren are here to hear them, to witness them, as well as from the stories about Tatay told to us by those who visited the wake. Saying goodbye permanently to someone as special as Tatay, someone you admire and love, it's actually a sad event. We do not want this to happen, but it will happen, and it has happened. That is life. Kanina binigyan ng huling pagpupugay ng mga senador at dating kasamahan sa Senado si Pimentel. Dumalo sa necrological services ang mga batchmate ni Pimentel sa Senado na sina dating Pangulong Joseph Estrada, dating Vice President Noli de Castro, dating Senators Rodolfo Bong Biason, Jose Lina, Rene Sagisag, Gerson Alvarez at Ana Cositeng. As I lay sleeping, I dreamt I held you in my arms, but when I woke, dear, I was mistaken. So I hung my head and I cried, you are my sunshine, my only sunshine. You made me happy when skies were gray. You'll never know, dear, how much we loved you and always will. Please don't take our sunshine away. In a world where trading barbs and sometimes the use of foul language can be the norm, I cannot even recall Tito Nene saying an unkind word about someone. Don't get me wrong, he was quick to stand up and register his opposition to something he was against, but always in a professional manner. Si Pimentel ay naging senador mula 1987 hanggang 1992 at 1998 hanggang 2010. Nahalal itong Senate President mula 2000 hanggang 2001. Sa necrological services, ibinigay rin ni Senate President Vicente Soto ang ipinasang resolusyon ng Senado sa pamilya ni Pimentel. Ito'y bilang pagpapakita ng pakikiramay ng Senado at pagbibigay ng parangal kay Pimentel. Sa resolusyon, kinilala ng Senado si Pimentel bilang Father of Local Government Code, pakikipaglaban para sa demokrasya at pagmamahal sa Pilipinas. That Senate President Nene Pimentel is dearly loved by one and all in this nation. And congratulate you for having had a loving husband and father. Thanking you for sharing him with the people of the Philippines and his legacy of social justice, courage, and the laws he sponsored. To my dear idol friend, Senate President Nene, nagpapasalamat din po ako. Meron kayong pamanang kaisipan na ngayon lang po nabuo sa isip ko matapos kong mapag-aralan ng iyong buhay. Pwede naman palang pumasok sa politika at mamaalam na marangal pa rin. Paalam po.
Si Pimentel ay namatay noong Linggo sa sakit na lymphoma sa edad na 85. Ang labi ng dating senador ay dinala na sa Cagayan de Oro City kung saan siya nagsilbi bilang dating alkalde. Ibabalik ito sa Heritage Park sa Taguig sa Biyernes at doon na rin ililibing sa Sabado ng umaga. Para sa Eagle News, may Ann Corvera, I am 1 with 25. Maluwag ang importation policy na umiiral sa bansa. Ito ang idinadaing ng mga nasa local manufacturer bukod sa problema sa smuggling. Sa unang bahagi ng special report, aalamin natin ang epekto ng smuggling sa negosyo, gayon din sa kaligtasan ng mga mamamayan. Ilalahad ni Gerald Ranyes ang detalye exclusive. Isa sa malalang problema ng bansa sa larangan ng sustainable local production ay hirap mapalakas ang ating mga local manufacturer dahil sa kakulangan ng suporta at colonial mentality ng mga Pinoy. Sa eksklusibong panayam ng Eagle News Team kay Federation of the Philippine Industries Incorporated Chairman of Anti-smuggling Committee, Jess Aranza, ipinaliwanag dito ang mga aspeto kung bakit ang domestic production ng mga local manufacturer ng bansa ay hirap umasenso. Problema ng bansa natin, kung mapapansin mo, ang mga manufacturing companies, hirap. Hirap umasenso, hirap magpalaki. Bakit? Sapagkat dito sa ating bansa, kulang ang pag-patronize ng mga locally produced products. Una siguro, mayroon tayong tinatawag na colonial mentality. Import. Kaya nakikita mo, maski yung mga nagbebenta, ang sisigaw nila, import quality, export quality. Yan. So, kailangan malakas ang market mo dito bago ka makapagkompetensya sa world market, sa export. Ang tanong, malakas ba rito? Hindi. Bakit? Sapagkat dito sa bansa natin, maluwag. Pangunahin na rito ay ang malalang problema sa smuggling kung saan bilyong-bilyong piso ang nawawalang buwis ng bansa taon-taon. Isa pa ang maluwag na polisiya sa importation kung saan na ilalagay sa alanganin ang kalidad at kaligtasan ng mga consumer. Kinumpara ko ang figure ng IMF. May figure ng IMF, International Monetary Fund. Ang nawawala sa bansa natin is about 230 billion pesos kada taon. Ngayon, tanong, how accurate is my figure? So, hindi kami nasatisfy, baka kukwestiyonin kami. Pinaaral ko yung last year lang sa University of Asia in the Pacific. At ang resulta, 8 industriya lang ang nawawala sa atin is about 250 billion pesos. So, magkatugma. Kung ito'y smuggle. Number 1, mas mababa ang presyo. Sapagkat ang smuggle, dalawang bagay. Isang substandard, yung wala sa kalidad, isa naman, binabaan ang presyo. Upang makatipid, makasubi. Pero yung substandard naman, bababa rin sapagkat kulang sa kalidad. Pero ang risk dito sa quality is ang mga kababayan natin sapagkat binibigyan natin ng pagkain o kaya gamit na tinatawag na life-threatening. Baka bumagsak ang building sa bakal, baka bumagsak ang salamin at may mamatay. Isa na rito sa mga apektado ng smuggling at maluwag na importation ay ang lokal na industriya ng flat glass. Ang nag-iisa lamang sa bansa ang dating kilalang Republic, naging pagmamayari ng kumpanya ng Hapon na Asahi, na ngayon ay kilala na bilang pioneer float glass manufacturer matapos mabili ng isang Pilipino. Nakaka-proud raw sana dahil sa wakas under management ng mga Pilipino, subalit kasama nitong na-acquire o namana ang problema sa pagkalugi dahil sa hindi patas sa polisiya at pinapatay ng napakaluwag na sistema ng importation. Up to now, sir, we're still struggling for survival. In effect, bumababa pa nga dahil nga hindi na nabalik sa mandatory. Yung may smuggling, hindi naman completely ma-eradicate, which is really difficult naman to eradicate completely smuggling. Yung mandatory namin nga, hindi pa maibalik sa
sa yung product namin hindi pa mabalik under mandatory. So ang daming factors, kaya we're fighting for survival. Yung president po namin, very passionate about the company. So talagang pinipilit niya, nilalaban niya po talaga. But of course, kailangan po namin ng help ng government. Lalo na po marami empleyadong nagde-depend po ng livelihood nila sa company. So yung post namin, syempre ayaw naman niyang mawalan kami ng trabaho, di ba po? So yung mas concerned siya actually sa mga employees which has been here since katulad ko pa pioneer, di ba saka the only manufacturing glass plant in the Philippines. Nakakalungkot naman sir kung mawawala pa. Gayunman sa kabila ng pagkalugi, sinisikap ng kumpanya na labanan ang mga substandard na glass importation sa pamagitan ng pag-maintain ng high-class standards na pinangangalagaan nila sa haba ng panahon. Kailangan dumatiyak na pasado sa standards ang mga glass na ginagamit sa mga infrastructure dahil buhay raw ang nakasalalay dito. Kung kami po as a local manufacturer, ina-assure namin mag-produce ng world quality glass na sumusunod po kami sa Philippine standards. Dapat po yung imported glass po, ganun din sana. I mean, pareho lang dapat kami kung tayo po naghihigpit to assure the safety of the consumers, much more so po yung imported glass. At kasi sir, other than affecting our company, mas concerned kami sa consuming public. Paano kung bumili po sila ng substandard glass? Paano yung safety nila? Mas concerned po kami sa consumers talaga. Bukod dito, hirap ding habulin ng mga sindikato nito kapag nangyari ang aberya o aksidente. Kaya ang Federation of Philippine Industries na binubuo lamang ng mga manufacturers, pinaglalaban namin, sinusuri namin ang mga smuggled goods, hinahanap namin ang mga smuggler, hinahanap natin ang mga nagpalusot ng mga produkto, whether direct smuggling or indirect smuggling, upang mabigyan ng proteksyon ang local industry natin na siyang nag-iempleyo ng mga Pilipinong manggagawa. Matatandaan dati nang ipinatupad ang mandatory standard sa bansa at pansamantala lamang itong inalis dahil sa isyu ng port congestion noon at nito lamang ibinalik na ito ng DTI pero hinarang ang implementation nito ng mga importers. Pero nung nawala na ang port congestion, binalik ang mandatory. Nung ibinabalik ang mandatory at na-issue na, nagreklamo na itong mga importers. Nag-file ang isang grupo sa Makati Court, ang isa namang grupo sa Pasay, at parehong mga napakadaling binigyan ng injunction. Anong ibig sabihin ng injunction? Ibig sabihin, Department of Trade and Industry, product standard, yung trabaho yan ng Department of Trade, bawal yan, hindi mo muna pwedeng ipairal yan. Ngayon, ang tanong, bakit ba pinairal ng Department of Trade? Hindi dahil paboran kung sino man. Ang purpose ng Department of Trade, ma-maintain ang kalidad upang hindi mailagay sa alanganin ang buhay ng mga consumer natin, mga tao natin. Kaya masakit raw isipin para sa local manufacturer na kung gaano nila pinapahalagan ang kalidad ng kanilang produkto ay nababaliwala lamang ito sa pagpasok ng mga substandard na produkto. Kami dito ginagawa namin lahat ng paraan para makontrol yung quality. Di bali na kung medyo mas mahal yung namin mga proseso basta lang mapasiguro yung safety. Tapos ngayon sasabihin natin yung market share namin napapalitan ng mga imported na basta-basta na lang pumapasok na wala man lang quality control na hindi naman sinasabi na lahat but may mga pumapasok na hindi mo lang natitest. Kumbaga kami as a manufacturer regular yan. Oras-oras halos sine-check namin yung quality. Tapos yung every year din ino-audit kami ng DTI dahil kami ay PS Mark certified. So dapat yung mga pumapasok dadaan din sa ganung proseso. Kaya naman ang panawagan ng ating mga local manufacturers sa gobyerno na seryosohin at tuldukan na ang smuggling at ipatupad ang mandatory standards, paigtingin ng mga pulisiya na magpuprotekta at magpapalakas sa ating mga local manufacturer. Kaya sir, nilalaban talaga namin yung maging mandatory yung salamin. Yung sinabi niyo na yung word, risk. Peace for the consuming. Hanggat hindi natin nasusupil itong mga illegal na pumapasok sa ating bansa, na pumapatay, kinakain ng merkado ng mga domestic manufacturers,
na ang empleyado yung mga kapwa natin Pilipino, mahihirapan. Kailangan talagang tutukan natin yan. Para sa Eagle News, Gerald Ranyes, I am 1 with 25. Northeasterly surface wind flow ang nakakaapekto sa buong Luzon. Habang nasa labas pa rin ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong may international name na Bualoy. Huli itong namataan sa layong 2,265 kilometers sa silangan ng Northern Luzon. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 185 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 230 kilometers per hour. Kumukilos ito hilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour at ayon sa Pag-asa, maituturing na ito na nasa typhoon category na. Bunsod nito, makararanas pa rin ng bahagyang maulap na papawirin na mailang mahihinang pag-ulan ang Ilocos Region, Cordillera Region at Cagayan Valley, habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi na bansa ay makararanas ng bahagyang maulap na papawirin na mailang mga pag-ulan dahil sa localized thunderstorms. Tinanggap na ng Toronto Raptors ang pinakamalaking championship rings sa kasaysayan ng NBA. Samantala, tiniyak ng Philippine Sports Commission na alagang-alaga ang mga atleta ng bansa sa nalalapit na 30th Southeast Asian or SEA Games. Ang Eagle News Sports ihatid sa atin ni Ben Bernaldez. Tinanggap na ng Toronto Raptors ang pinakamalaking championship ring sa kasaysayan ng NBA. Sa isang seremonya bago ang kanilang season opener kontra sa New Orleans Pelicans, itinaas din ng Raptors ang kanilang banner kaugnay sa kanilang makasaysayang panalo kontra sa Golden State Warriors noong Hunyo. Dinaluhan din ni NBA Commissioner Adam Silver ang okasyon upang parangalan ang Toronto. Makikita sa bawat singsing ang mahigit na 650 na diamonds, maging ang 16 rubies na kumakatawan sa bilang ng mga players sa championship roster. Sa harap ng singsing, makikita ang skyline ng Toronto, Scotiabank Arena, pati na rin ang Chevron logo ng koponan. Ang 74 na diamond sa loob ng palibot ng Toronto skyline ay kumakatawan sa bilang ng panalo ng Toronto sa regular season at sa playoffs. Samantala, tinalo ng Toronto Raptors sa opening day ng NBA regular season matapos talunin ng New Orleans Pelicans sa score na 130-122 upang itala ang unang panalo sa home court nito sa Scotiabank Arena. Gumawa sina Pascal Siakam at Fred VanVleet na umiscore ng tig 34 points upang pangunahan ng Toronto. Mainit ang naging laban ng dalawang koponan mula sa umpisa kung kaya't humantong ito sa extra 5 minutes. Umiscore ng 22 points, 7 rebounds at 5 assists ang veteranong si Lowry para suportahan ng top scorers, samantalang nag-ambag naman ng 13 points at 5 rebounds si Serge Ibaka mula sa bench. Dinumina ng Toronto ang loob matapos umiscore ng 56 habang nagpakita naman ng mas magandang ball movement ang mas batang manlalaro ng Pelicans na nagtala ng 30 assists. Nanguna sa kanila si Brandon Ingram, bagong miyembro ng koponan na may 22 points, 5 rebounds at 5 assists. Samantala, tiniyak ng Philippine Sports Commission o PSC na ginagawa nila ang lahat upang tiyaking handa na ang mga atleta ng bansa sa nalalapit nilang kampanya sa 38th Southeast Asian Games. Ayon kay PSC Chairman William Ramirez, mula sa annual budget na 300 million pesos ay gumastos na raw ng 1 billion pesos upang masigurong well-trained at mataas ang motibasyon ng mga national athletes. Tinaasan din daw ng PSC ang daily at meal allowances ng mga athletes at coaches at pinaganda rin umano nila ang kanilang mga living quarters at training facilities. Naniniwala naman si Ramirez na siya ring chef de mission ng Team Philippines ng exposure o pagkalantad ng mga atleta sa mga kompetisyon sa ibang bansa ang maglalabas ng kanilang angking galing pagsapit ng SEA Games. Target ng opisyal na maulit ang tinaguriang Miracle of 2005 kung saan naibulsa ng Pilipinas ang overall title sa SEA Games. Sa nasabing version ng Regional Sports Meet, nakakuha ang Pilipinas ng 112 gold medals. At yan ang mga balita para sa EN Sports. Ako si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Sa ating news abroad, pinaplano na ng China na palitan ng leader ng Hong Kong na si Carrie Lam. Ayon sa report ng The Financial Times, ito'y kasunod ng halos 5 buwang kilos protesta ng kanyang mamayan
dahil sa controversial na Chinese extradition bill. Pinaplano nila ang paglalagay ng interim chief executive, ngunit maaari pang magbago kung mag-iiba ang pagkilos ng kanilang mamamayan. Wala pang komento ang kampo ni Lam ukol sa nasabing espekulasyon. Para sa iba pa nating entertainment news, Nanay Manny TJ Marquez ang ginagampanan na role ni Beauty Gonzalez sa Hell Come Home ay hindi naman umano issue ito para sa kanya. Ayon sa 28 years old na aktres, basta ma-deliver niya ng maayos ang kanyang karakter ay iyon ang mahalaga, anuman ang papel na kanyang ginagampanan. Sa totoong buhay, 2 taon lang ang agwat ng edad at tanda niya kay TJ. At sa pelikula, mayroon siyang 2 anak na maraming beses na din siyang gumanap na ina sa iba't ibang proyekto. Okay lang naman as long as I don't look like a real mom in the real person. So, yun yung importante. Mapapanood na ang pelikula sa mga sinihan nationwide simula sa October 30. Bukod kay TJ, makakasama ni Beauty dito sina Raymond Bagatching, Eliza Mulak, Dennis Trillo at iba pa. At yan ang mga nakalap naming entertainment news ngayong Miyerkules. Ako si Andrea Mendres and I am 1 with 25. Ibinibida ngayon ng ilang chef sa Brazil ang pirarucu na siyang world's largest freshwater fish. Isa ito sa menu ng mga fanciest restaurants sa Rio de Janeiro. Ang giant freshwater fish na ito ay makikita sa Amazon River na minsan ang napabilang sa listahan ng extinct species. Ngunit dahil sa patuloy na pag-aalaga ng indigenous communities ay nakasurvive ang bilang ng pirarucu. May kakayahan itong lumaki ng hanggang 3 meters at timbang na humigit kumulang 200 kilograms. At sumanyong kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan din kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube. At gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website, eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig na mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Olivia Nagit Figueroa. At ako naman si Sam Cepeda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we're 1 with 25! This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap, mabango, at healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093.